Yun, ay salamat sa Diyos at nandito ulit ako sa harap ninyo. Magkukwento lang ako kung anong nangyari nung 2 weeks ago. So sa mga naka-follow sa akin sa Facebook, malamang nakita nyo yung post ko, yung nangyari sa akin 2 Sundays ago yata nung sinugod ako sa ICU. So ang nangyari, yung lungs ko ay napuno ng tubig. As many of you know, meron ako CKD or chronic kidney disease. So meaning yung kidney ko hindi nag-function na maayos, yung mga toxins na iipon sa katawan ko, especially yung fluid. Tapos kasama rin syempre yung mga pagkain, pag kumain ka ng prutas, tubig din naman yan, yung kanin may tubig din yan. So kailangan ko mag-undergo ng dialysis 3 times a week. Tuesday, Thursday, Saturday, nasa dialysis center ako. At doon tinatanggal yung mga excess fluid, yung mga toxins na naipon sa katawan. Yan yung reason kung bakit pag may ride ako ng Tuesday, Thursday at Saturday, half day lang ako pwede. Madalas siguro kung napapanood sa mga ride ko. Minsan pagka mga 12 noon, kailangan ko nang magmadali, bumalik kasi meron akong session sa center. So, binabawas yung mga fluid, di ba? Mga excess fluids and toxins. So, paano naipon? Ganito kasi medyo mahabang kwento. So, pag nagda-dialysis ka, meron tinatawag na dry weight. Yun yung weight mo kapag as in dry ka, kaya nga dry weight eh. As in wala yung excess na fluid sa katawan mo. In the past month, ang dry weight na mini-maintain ko ay 62 kilograms. So, tuwing pupunta ako sa center, titimbangin ako. Okay, halimbawa, ang timbang ko 63.5. Kailangan kong bumalik sa 62. So, isaset nila doon sa machine na magbabawas ng 1.5 liters. Tapos, di balik na 62 na naman ako. Tapos na yung session, kakain ka na naman, inom ka na naman tubig, mag-gain ka na naman ng weight. Say for example, pagbalik ko sa center, naging 65 ako. Ang dry weight ko, 62, kakailangan na magbawas ng 3 liters. Yun yung volume na kailangan ibawas. So, ganun lagi ang cycle ng dialysis. So, ako naman, since active ako, diba nung mga nakaraan, ang dami kong rides na pinagagawa. Nag-Kabyang ako, nag-Batangas ako, nag-DRT ako. Ang dami, sunod-sunod. Hindi ko namamalayan, pumapayat na pala ako, normal na effect naman sa katawan yan, di ba? Pag bike ka ng bike, gumagaan ka. So, ang nangyari, supposedly, ang dry weight ko pala mas mababa na kasi nga pumayat ako. Merong lab procedure na ginagawa para malaman mo yung dry weight mo. Nakaschedule na ako noon na magpa-BCM tawag doon. Nakaschedule na ako magpa-BCM, kaya lang naunahan ako nung nangyaring emergency nga. So, yun na nga yung nangyari. Gumaan na pala ako, pero ang mini-maintain na dry weight sa center ay 62. So, assuming na dapat pala 60 kilograms na lang ako, ang nangyayari, laging sa 62 yung basis namin. So, merong 2 liters worth ng excess fluid na nasa katawan ko. Tapos, syempre, kung makain, umiinom, nadadagdagan. So, hindi ko na malaya na nagbe-build up na pala sa katawan ko yung excess fluid. And more so, dun sa lungs. Actually, matagal yung onset Parang 2 weeks yata yung naging onset niya. Kasi before, di ba, sobrang active ko, dire-diretso. So ang nangyayari, pagpunta ko sa center, minsan, di ba, 62 yung mini-maintain kong weight. Minsan, pagdating ko sa center, 62 pa rin yung weight ko. So walang gain. So, ang nangyayari, very, very minimal lang yung na-extract na fluid, na excess fluid sa katawan ko. So, okay lang sana. Kaya lang, ang nangyari, di ba, nagbababagyo. Dumaan yung, anong pangalan ba yun? Christine, tapos Pipito ba yun? Basta nagsunod-sunod yung bagyo, natigil yung exercise ko. So, hindi ako nakakapagpapawis. Para sa akin, yun din ang nakapagpadagdag kung bakit nagkaroon ng build-up ng fluid sa katawan ko. Ngayon, bumagyo, tapos magkakasunod yung bagyo, di ba? Di magkakasunod din hindi ko na, di magkakasunod din na hindi ako nakakapag-ride. Ngayon, ang ginagawa ko para medyo mapagpawisan, tsaka para ma-exercise, pag may chance, lalabas ako, pupunta ako Philippine Arena, magpapaaraw, mag-walking. Kasi pag nagpapaaraw ka, pinagpapawisan ka rin, mag-walking, ganyan. Tapos, puntang UP, ganyan din, walking, para kahit paano nagpapawis. Kaya lang, yun nga, yung nagkaroon ng, yung 2 weeks na yun na hindi ako masyado nakakapag-bike, nagsisimula na pala mag-build up yung fluid sa katawan, nararamdaman ko mabilis na ako hingalin. Actually, naalala ko, may instance sa UP na 2 ikot lang doon sa oval, iba yung pagod na naramdaman ko.
Tapos meron din dito sa Philippine Arena na konting lakad, hinihingal agad ako. During those days naman, iniisip ko, okay lang kasi pag pumunta ako sa center, magse-session ako, matatanggal yung excess fluid, so okay na naman. So, ganoon ngayon nangyayari. Pupunta ako sa center, may session, magbabawas sa liquid, tapos umuokay. Pero, napapansin ko, ang bilis ko naman ang bilis ko pa rin hingalin after ng session, kinabukasan, medyo okay. Tapos, konting kain, konting inom, tapos ganoon na naman, hingal na naman. Tapos, ayun na nga rin, dahil madalas ako hingalin, hindi na rin ako nakapag-bike. So, yung usual na pagpapapawis ko, hindi ko nagagawa, hindi ko na-excrete yung excess fluid. So, ayun na, hanggang sa nagtuloy-tuloy na. At dumating nga dun sa araw ng Sunday. Actually, 2 days before nung Sunday, nararamdaman ko na talaga na iba na yung hingal ko. Sunday, naramdaman ko na yung hingal ko, nag-drive kami papuntang Pampanga kasi meron doong oxygen machine na pwedeng mahiram. So, drive kami papunta ron. Tapos, pag uwi dito sa bahay, tinesting ko yung oxygen machine. Pag testing ko gano'n, parang feeling ko, mas lalo ko bang kailangan yung oxygen machine. Tapos, ano pa yun dapat may lakad ako nun. Merong parang mini Christmas party kila Marquez Cueta, kasama sila Uy si Batman, sila Treble, Mark Casquero. Tapos, naramdaman ko nung gabi na yon, dapat papunta na ako. Nag-text pa ako sa group chat namin na paalis na ako ng bahay. Tapos, mag-shower dapat ako. Mula sa sala namin hanggang sa CR, na parang mga less than 10 meters lang naman. Pagpunta ko para mag-shower sana, grabe yung hingal ko. As in, lumabas agad ako ng banyo. Akala ko nasusuffocate lang ako sa loob ng banyo. Pero grabe yung hingal na pala yun. So, hindi na ako nag-shower, nagbihis na lang ako. Inisip ko, pupunta na lang ako kahit di ako nakaligo. Okay lang. Kaya lang, nung magbibihis naman ako, umakyat ako dito sa taas. Pag-akyat ko, sobrang hingal ko na naman. So, nag-decide ako na hindi na ako pupunta. And that same night, before matulog, minomonitor ko yung oxygen level ko gamit yung oximeter. Tapos napapansin ko, tapos doon nakita ko na ang oxygen level ko kapag naka-oxygen support ay 95. Pag tinatanggal ko yung oxygen, yung nasal cannula, bumabagsak ng 90. So doon na, nag-decide na ako. Sabi ko sa partner ko na takbo na tayo sa ospital. Tapos, kailangan ng ambulansya kasi na-feel ko na hindi ko na kayang pumunta sa ospital na hindi naka-oxygen. Kasi talagang yung oxygen support ko rito talagang nakatutok na lang sa ilong ko. So yun yung nangyari. So, kumontak kami ng ambulansya dito sa Barangay Santa Rosa 2 sa Marilao, Bulacan. Buti lang, mabilis dumating. Tapos, buti rin, merong oxygen doon sa loob ng ambulansya. Yun na nga, pagsakay ko ng ambulansya, grabe yung kalbaryong, grabe yung hirap na naranasan ko. Habang nakasakay pa lang sa ambulansya kasi, di ba, pinipigil ko nga yung mga movements ko kasi ang bilis ko hingalin. Yung ambulansya, since nagmamadali, tapos malubak pa yung mga dadaanan namin, naaalog ako sa loob ng ambulansya. Tapos doon talagang hapong-hapo. Pagdating sa emergency, pagkakita sa akin ng doktor kasi nakalagay pa yung oximeter eh. Ang oxygen level ko nasa 86 na. 86 or 82, mga ganyan. Ang sabi agad ng doktor doon sa ER, sabi sobrang congested na. Kailangan ng tubuhan yan, sabi ng ganun. Ako naman, kahit nagagasp ako ng air, medyo parang napadilat ako. Sabi ko, ayoko magpatubo. Kasi may mga narinig ako hindi magandang kwento sa mga ini-intubate. Tsaka isa pa, merong isang instance din na nasa ER ako. Yung katabi ko sa ER, last year yata o this year din. Meron akong nakatabi sa ER na tinutubuhan, naririnig ko yung kahit may harang na kortina,
naririnig ko yung agony niya kung gaano kahirap yung pinagdadaanan habang in-intubate siya. So ako naman parang wag muna. Parang feeling ko may malakas yung kutob ko na kaya ko na meron pang ibang option. Tapos yung partner ko, siya yung nakikipag-usap sa doktor, pinag-usapan nila kung anong ibang options na pwede. Actually yung oxygen support ko, yung nasal cannula, pinalitan nila ng mas malaki ng konti. Hindi pa yung kasi yung last, yung BiPAP eh. Yung pinakita ko sa video kanina. Pero meron pa isang mas malaki ng konti doon. Yun yung pinalit. Tapos medyo okay ako ng konti. Pero minomonitor ko pa rin yung oxygen level ko. Bumabagsak pa rin, tsaka ang hirap pa rin huminga. Sobrang hirap talaga. Pagod na pagod yung katawan ko. Para kahit anong inhale mong ganun, nararamdaman mo yung hangin papapasok pero parang walang effect sa katawan mo. Talagang sobrang hingal ko. Tapos yun nga, may isang doctor doon na nagsuggest na i-BiPAP. Tingnan natin kung kakayanin ng BiPAP. Pag umokay yung oxygen level sa BiPAP, mukhang hindi nga talaga kailangang intubate. So yun, nilabas nila yung malaking mask na kulay blue. Tapos nung una, medyo hesitant pa ako kasi akala ko yun yung isa sa mga instruments sa paggamit ng tubo. Sabi ko dun sa nurse, Miss, okay na ako dito yung mas maliit na mask na gano'n. Tapos sabi naman ng tapos pinaliwanag nila sa akin, tsaka nung partner ko na, hindi yan pang intubate. Ano lang yan, BiPAP yan para mas makahinga ako ng maigi. Tapos pinaliwanag naman ng nurse, sabi niya, sir, sobrang lakas ng pressure nito sabayan mo lang yung kasi para kang baka mabigla ka. Tapos ayun, so since clear na sa akin na hindi siya pang intubate, hindi siya accessory pang intubate, pumayag ako. Pag salpak sa akin ng gano'n nung BiPAP, dun lang nakalma yung katawan ko na na talagang nakahinga ako na maayos. Pero anyway, ayun na. Nasa emergency, naka-BiPAP na ako. Tapos kailangan na akong ilipat sa ICU. Ngayon, ang problema doon sa ICU, di ba nakakabit yung BiPAP sa akin. Kailangan kong bumalik doon sa mas maliit na mask para i-transport ako sa 3rd floor. Ngayon, di mas mahina yung oxygen nun. Nung pagpalit sa akin, nung iakyat na ako, tinanggal yung malaki, tapos hingalo na naman ako, kinabit yung mas maliit, tapos talagang habulhin na naman ako. Tapos narinig ko pa doon sa nurse, sabi, bilisan natin, paubos na to. Nagpanik ako ng konti kasi syempre, hirap na hirap ako huminga eh. Tapos ayan na, sabi nila, bilisan natin. Binilisan nila, papuntang elevator. Tapos nasa kama na lang ako, tapos akyat. Tapos pagdating doon sa 3rd floor, kailangan ko mag-transfer from doon sa maliit na mask, papunta doon sa BiPAP ulit na nakakabit na doon sa machine. Kailangan lumipat ng kama, kailangan panandalian tanggalin yung pero yung sandaling segundo na kailangan tanggalin yung mask na yun, talagang hirap na hirap ako. Grabe yung ngayon na-imagine ko yung kung gaano kahirap yung pinagdaan ako nung paglipat ng kama ng ER, tapos papunta sa kama ng ICU. Siguro mga parang 30 seconds na habol ka ng habol na hininga mo na parang akala mo mauubos na. Pero ayun, nung namang naikabit na sa BiPAP, tapos diretsyo na ako sa ICU, ayun na, medyo umokay na. Tapos yun, 2 days na naka-BiPAP. 2 days, 3 days. 3 days pala, 3 days. Kasi after 2 days, kinabukasan, sabi kong ganun, akala ko okay na ako eh. Kasi the whole night naka-BiPAP ako. So akala ko okay na. Yung pala, matagal pang tatanggalin yun kasi nga puno ng tubig yung lungs ko. Actually, yung x-ray, nakwento na lang sa akin, nung in-x-ray ako, pagtingin dun sa film,
puro puti lang yung nakikita. Di ba pagka nagpa-x-ray ka, makikita mo yung mga guhit ng ribs. Yung sa akin daw puti na lang. Kasi nga napuno ng fluid. Ayun, tapos nun, nung nasa ICU ako, kinabukasan, emergency dialysis, na may may kamahalan, grabe, 20,000. Ang 20,000 ang isang emergency dialysis dun sa sa ICU. Tapos bali naka 3 dialysis din ako ron sa So sa ICU, dun mahirap magpa lipas ng oras kasi hindi ako nagkakatulog noon dahil nga hirap ako huminga. Tapos parang yung first night ko sa ICU, halos gising ako magdamag. Prior to that, yung mga 3 to 4 days bago ako dalhin sa ICU, hindi na rin ako nagkakatulog noon. Kasi nga since napupuno na yung lungs ko, kapag may higa ako, para akong nalulunod palagi. So, kailangan kong bumangon sa gabi, tapos kailangan kong habulin yung hininga ko. So, yun yung buhay ko 4 or 5 days before akong mapunta sa ICU. Yung hirap makatulog, tapos laging hingal. Meron pa nga isang instance sa Philippine Arena na nagpa-araw ako. Siguro 2 days before ako ma-emergency. Na naglalakad kami dun sa, di ba pumarada ako sa Bukawe Municipal Hall ba yun? Yung munisipyo ba yun? Hindi. Basta dyan sa pag-park ko sa Philippine Arena, tatawid lang pakabila, papunta sa mismong Philippine Arena. Hindi ako nakarating sa kabilang side. Doon lang ako sa may taas ng NLEX. Kasi talagang hingal na ako. So sama-sama yun. Few days before ako ma-ER, na hindi nakakatulog, hingal na hingal. At hirap talaga huminga. Maraming, 'di ba, nag-post ako sa Facebook. Nanghingi ako ng financial assistance. Tapos may mga kapotpot tayo na parang skeptic sila kasi yung iba sa mga kapotpot natin, lalo na yung mga dati pa, alam nila na as much as possible, ayoko sanang lumapit sa mga kapotpot para mahingi ng financial assistance as much as possible hanggat kakayanin sana. Kaya lang, hindi ko, ang nangyari kasi, kung nasubaybayan nyo yung channel since mula pa dati, alam nyo yung nangyari sa UAE, di ba? Dun lahat. Dun ako nagsimula mag-dialysis sa UAE. Doon, luckily sa UAE, wala naman akong ginastos sa hospital. Sinagot lahat ng government ng UAE. Kaya lang, pagdating sa Pilipinas, pag uwi ko sa Pilipinas noon, up to this day, siguro mga 4 or 5 times akong na-hospital. So, lahat, yung mga panahon na yon, meron sa Muntinlupa, tapos nung dito sa Fairview, marami dito sa Fairview eh. So, yung mga panahon na yun na hospital ako, hindi ko binobroadcast yun sa Facebook. As much as possible nga. Pagkatapos ng UAE, as much as possible lahat ng mga, pag nagkaka-problema ako sa health, pag nagkakaroon ako ng health problems, pag na-hospital ako, hindi ko na pinopost sa Facebook kasi gusto ko sa akin na lang. Tsaka yun nga, ayoko manghingi ng tulong. So, kaya lang, unfortunately, sa dami ng beses na na-hospital ako, medyo na-deplete yung funds natin. Actually, yung mga natatabi-tabi nung since pandemic. Tapos, this time around, talagang medyo nasagad na tayo. Kaya nung etong last na hospital ako, actually yun ang number 1 na worry ko agad. Sabi ko pa, depleted na yung funds. Tapos na ER pa ako, na ICU pa. So sabi ko, namumroblema ako, sabi ko, wala na akong ibang paghuhugutan ng tulong, ng funds, ng tulong. Kaya kahit ayaw ko man,
nag-decide na ako na lumapit sa inyo. Kasi talagang mahirap medyo in dire situation ika nga. In dire situation na ako, ika nga. So, ayun. Kaya nagsulat ako sa whiteboard kasi bawal lang cellphone sa ICU. So, hindi ako makapag-post nun. Nagsulat na lang ako sa whiteboard, tapos pina-post ko dun sa partner ko. Sana hindi na ulit umabot sa point na kakailanganin ko uling lumapit sa inyo mga kapotpot, pero nevertheless, gusto kong magpasalamat sa inyong lahat. Nung tinitignan ko yung mga comments, na medyo naiiyak ako kasi hindi ko inasahan na na ganun ka dami yung bubuhos na suporta. Actually, makwento ko lang din yung, di ba, yung tungkol dun sa paghingi ng tulong. Dati na rin sinuggest sa akin yan ni Sir John de la Cruz ng LG. Kasi napag-usapan namin yung tungkol sa kidney transplant para hindi na mag-dialysis. Tapos napagkwentuhan namin, sabi ko nga, malaki yung kailangang amount para makapagpa-transplant. Kasi nung una nag-inquire ako sa NKTI, ang sabi sa akin ng doktor, kailangan mo ng 2 million at least. Kasi pagka available na yung donor, yung kidney donor, kailangan meron kang panggastos, kasi pag wala, hindi ka ma-transplant. Tapos nag-suggest nga si Sir John de la Cruz na pwede kang humingi ng sa dami ng subscribers mo, marami kaming tutulong sa'yo, sabi ng ganun. Nung sinabi niya sa akin yun, feasible naman, kaya lang syempre nakakahiya na ilapit yung ganung bagay. So, ang tagal na siguro mga more than a year ago na pag-usapan namin yun. Na hindi ko naman nagawa kasi nga, syempre, nahihiya akong lumapit. Pero, etong pagkakataon lang na to na talagang medyo nasagad na tayo. Kaya, no choice na kaya lumapit ako. Anyway, ayun, maraming salamat sa inyo, ma'am. Maraming salamat sa inyo lahat. Nakaka-touch nga kasi yung nahihiya ako dun sa sa iba na nagpapasensya pa sila na yun lang daw yung meron sila. Yung iba magbibigay ng 150, 80 pesos. Mas nakaka-touch lang kasi mararamdaman mo yung kahit gaano ka konti yung meron na lang sila, willing pa silang ibigay. Tapos meron din mga wala silang maibigay pero nag-effort sila para mag-message, sabihin na pinagdadasal ka nila, sana gumaling ka, ganyan. So talagang sobrang nakaka-touch. Sana in the future kung hindi man sa inyo na mga kundi man sa same exact person ko maibalik yung kabutihang ginawa nyo, sana maitulong natin sa iba. Ang rin nung experience sa ICU, first time kong nakaranas ng actually sa lahat ng pagkaka-hospital ko, ito yung
pinakamahirap. Kasi yung nangyari sa akin dati sa UAE, hindi naman siya hindi naman siya ganun ka-struggle. Ano lang siya, kailangan mo na mag-dialysis, kailangan tanggalin. Although siya, very critical din. Kasi nung nakita ko ng doktor sa UAE, yung Arabon doktor doon, sabi ko pa nga, gusto ko pa sana i-stall ng konti, i-delay. Sabi ko sa doktor, sa Pilipinas na lang ako magpapadialysis. Sabi niya, hindi. Pag pinagpaliban mo pa ngayon, baka hindi ka umabot ng Pilipinas. Sabi kasi sobrang daming toxin sa katawan mo, sobrang taas ng potassium mo. Yun. Pero during that time, wala naman ako nararamdaman na masakit or mahirap huminga. Masakit tiyan, ganun lang. Pero parang feeling ko dati hindi ganun kaseryoso. Pero seryoso na pala. Tapos yung mga ibang hospitalization ko dito sa Pilipinas, pag uwi ko, yung bumagsak yung hemoglobin ko naman. Kasi common yan sa mga may CKD. Babagsak yung hemoglobin mo. So kaya nag-i-inject kami ng basta may injection every session para pang pataas ng hemoglobin. Tapos meron din high blood naman yung hospitalization ko. Yun, so yung mga yun parang hindi ko siya masyadong iniinda. Itong most recent yung talagang pinakamahirap dahil hindi na ako nakakahinga eh. Pero although naman, the whole time mula nung pagsakay ko sa ambulansya dito hanggang papuntang hospital sa emergency sa ICU, hindi naman ako natatakot na parang katapusan ko na ba, ganyan, hindi pa. Kasi the whole time, dasal ako ng dasal na, help me Lord, yun lang lagi. Alam kong tutulungan ako ng Diyos, kaya hindi ako kinakabahan nun. Nahihirapan ako pero hindi ako kinakabahan. Malakas yung pananalig ko. Shoutout pala sa kababata ko si Benji na dumalaw sa hospital. Yan yung kwentuhan namin na sabi ko, hindi naman ako natatakot ng mga oras na yun. Nahihirapan lang ako pero malakas ang pananampalataya ako na andyan lang si Lord sa tabi ko. Sa ICU, grabe wala akong ginawa doon kundi tumingin sa orasan. Kasi wala ka ibang gagawin, walang cellphone, wala kang bantay. Antayin mo lang yung nurse na nagbi-BP sa'yo every now and then. Parang every hour yata bini-BP ako. Tapos maya-maya may magpapainom ng gamot. Kasi pala back dun sa ER. Grabe sa ER, sa sobrang hirap ng paghinga ko. Hindi nasa ER ako habang pagsalpak sa akin, ang daming tusok. Wala na akong pakialam, ang daming tinutusok. Tusok dito, tusok dyan. Kuha ng dugo dito, kabit ng swero. Hindi ko na pinapansin. Ang importante sa akin yung meron akong BiPAP na nakakahinga ako. Tapos yun, balik sa ICU. So palipas ng oras, nagbibilang ako ng oras. Inaantay ko yung alas 9 kasi yun yung pwede pumasok yung bantay for 1 hour. 1 hour lang. Tapos ayun, parang second day ba o third day, dumalaw na sila Sir Ronnie, Sir Noel, Sir GK ng Royal Manila. Yan, tapos ayun pala, isang mahirap na experience ko sa ICU, di ba? Naka BiPAP, yung malaki oxygen. Tapos, dito yung tuyo na yung labi mo, kinabukasan, hindi pala ako pwedeng kumain, miski uminom ng tubig. Di 2 days ako walang kain. Sabi ko sa nurse, baka pwedeng kumain na kasi gutom na ako or inom. Hindi pa raw pwede. Akala ko naman, mag-aantay lang ng konting sandali, pwede na kumain siya o uminom. Yung pala kinabukasan pa, so isang buong araw ulit akong walang kain, walang inom. Tapos, the following day, na may order daw yung doctor na kailangan ko na mag-take ng oral medication. Hindi pa ako pwedeng kumain, di ba? So, ang ginawa, kinabitan ako ng NGT. Sa yung host sa ilong, diretso sa sikmura. Grabe, ang sakit nung... Actually, hindi.
Masakit siya pero mabilis lang naman. Pag suksok na gano'n ng NGT sa ilong mo, tapos kailangan mong lunukin papunta ron. Ang masakit yung habang nakakabit na siya. Kasi habang nakakabit siya, tapos meron ka pang isang hose na pang-oxygen din, tuwing gagalaw ako, sobrang sakit ng ano. So, hindi ako nakatulog na naman. Tapos, ang ano rin doon, syempre, nakakatawang experience. Nakakatawa na lang ngayon. Sa ICU, naka-diaper. Naka-diaper ka, doon ka na wiwiwi, doon ka na pupupo. So, syempre, di ba, hindi naman ako nakakain nun, parang 3 days, so wala ako mapupo. Pero nung pang third day, pupupo na ako. Sabi ko dun sa nurse, sabi ko, Miss, saan ba yung CR dito? Kasi, na pupupo nga ako. Sabi nung nurse, nako sir, walang CR dito sa ICU. Diyan ka na lang magpupo sa diaper mo. Sabi ko gano'n, ha? Sabi ko, talaga ba? Sabi ko, oo sir, ganyan talaga. Huwag ka na mahiya, kami naman maglilinis. So yun, no choice ako. Pero ang tagal pa kasi syempre hindi ka naman sanay magpupo sa diaper. Ang tagal, siguro mga ilang hours. Tapos, nung nagpupo na ako, yak! Kadir-dir! Alam mo yung pupo mo dumidikit doon sa pisngi ng puwet mo. Ew! Ay! Ayun pala, tapos, ang aking mama, binabawalan ako magbisikleta. Pero pinaliwanag ko naman sa kanya na kasi tapos dito rin sa mga followers din natin, may mga nagsasabi na wag na raw ako mag long ride, ganyan. Bawal daw ako magpagod. Pero ganito kasi yan eh. 'Di ba? Pag sa amin mga nagda-dialysis, 'di ba, tinatanggal yung excess fluid. Alam mo sa center minsan, yung ibang mga kasama ko ron, pagka dating nila sa center, ang gain nila 4 liters, 3.5 liters, 3 liters. And apparently, hindi maganda yung sobrang laki ng nahahatak sa'yo during dialysis. Hindi siya maganda sa puso. Kaya naging beneficial sa akin yung cycling. Kasi minsan, pagbalik ko sa center, dahil naipawis ko na lahat ng excess fluid, pagdating ko ron, ang gain ko na lang, minsan 1 liter, 1.5. So, hindi masyadong napupersa yung puso ko pag during session. So, yun yung benefit sa akin. So, tsaka yan ang form of exercise ko, yun yung dun sana yung katawan ko. So, hindi ko siya pwede itigil. Tapos, sabi ng isang kakilala ko, short ride na lang daw ako. Hindi naman pwede kasi pag yung short ride, sa akin, hindi ako pagpapawisan nun eh. Diba? Kasi hindi naman ako pumupersa sa bisikleta. Kung nakikita nyo yung mga long rides ko, easy lang yun, 20-25 lang yun. Hindi ako kumakarga na parang yung mga kumakarera. So sa akin, kapag ka nag 100 km ako, yun, doon ko ma-feel na talagang magpapawisan ako. Pero kung mga 50 or less than 100, medyo hindi satisfied yung katawan ko. Tsaka pag tumigil ako sa pagbabike, nag-iiba yung yung physiology ko. Yung nagmamanas ako, tapos mabigat yung katawan ko. Actually, ilang beses ko na nasubukan yan. Based on personal experience talaga. Kasi inoobserbahan ko yung katawan ko, hindi naman blindly ginagawa yung mga bagay na ginagawa ko. Lahat yan, yung exercise na ginagawa ko, yung pagbabike na ginagawa ko, based yan sa mga observation ko sa katawan ko. Actually, nung may mga season na may mga panahon na tumigil ako sa pagbabike after netong nagda-dialysis na ako, tsaka talagang hindi maganda effect sa akin. Kailangan ko maging active. Yan ang reason kaya tuloy pa rin tayo sa pagbabike. Ngayon, syempre, pahinga lang ng konti, meron pa akong follow-up check-up sa doktor
para sa lungs tsaka sa heart. Kailangan lang mag-follow up check para ma-clear. Pero pagkatapos niyan, unti-unti tayong babalik ulit. Pero syempre, hindi tayo babalik agad sa mga dati nating ginagawang ride. Dahil medyo matagal tayo na pahinga. Unti-unti lang ulit. Siguro mauna tayong una dito muna sa bahay. Mag-stationary muna tayo. Tapos unti-unting mag-regain ng strength. Then, siguro, UP, Philippine Arena, ganyan. Hanggang sa makabawi ulit tayo ng lakas. At makapag long ride na ulit. Hindi yung pagbabike ko yung cause ng pagkaka-hospital ko na itong nakaraan. Ever, hindi. Mas nakakatulong yung pagbabike kaysa doon sa iniisip ng iba na hindi ko na pwedeng gawin yung pagbabike. Ayun na, so yan yung update ko sa inyo. Maraming salamat sa lahat sa inyo na nagpaabot ng tulong, pinansyal, moral, spiritual. Maraming salamat kay Uy si Batman na laging dumadalaw sa ospital at dito sa bahay. Si Sir Noel, Sir GK, Lianeta family, Sir Chris Aravata, Ma'am Anagon na nag-organize ng fun ride, ng charity ride para sa atin. Sa lahat ng mga kapot-pot, kay Sir Vic ng Mandaluyong, kay Secretary Abalos, Attorney Raymond Fortun, kay Senator JV, maraming salamat, Senator Pia, sa mga doctors and nurses ng Bukawi Specialist Medical Hospital, sa mga kabike natin, Marcos Cueta, Marcos Quero, Cycling Chef, Treble Bambao, mga tropa natin sa Taktak, mga taga Isabela, Sir Mike ng Padis, ang dami. Siyempre, sa family ko, sa partner ko, sa anak ko, sa lahat ng mga nagpaabot sa lahat ng mga nag-comment, sa lahat ng nag-send ng prayers, send ng financial support. Kung may makalimutan ako, sorry talaga, babawi ako sa inyo. Sa driver ng ambulansya na naghatid sa amin sa ospital, sorry, groggy na ako kaya hindi ko na kayo na pasalamatan nung paghatid nyo sa akin sa ospital. Pero maraming salamat sa inyo.